Good morning Pilipinas! This is part 2 of my Practical Philippine Bar Tips video. If hindi mo pa napapanood yung first episode, please click here. Without further ado, enjoy! Ngayon, you might be wondering, is it ideal na mag-aral sa loob ng iyong bahay? Depende yan. Kung ang mangyayari lang ay uutos-utusan ka lang sa loob ng bahay or madidistract ka sa mga pamangkin mo or sa mga anak mo, mas magandang huwag kang mag-aral sa bahay. Ngunit kung hahayaan ka lang nila, they will not distract you, maybe maganda mag-aral sa bahay. Sa bahay mo, maraming temptations. May TV, may computer, may kama. So, maybe lang naman, kahit na meron kang peace sa loob ng iyong bahay, baka maaari namang matempt ka. So, baka hindi rin ideal for you na mag-aral doon. In my case, solo kong bahay for the majority of the part na kailangan kong mag-aral. Kaya, most of my review doon ko ginawa. However, as time went by, lalong-lalo tumagal na ng 1 month or 2 months, minsan ang ginagawa ko, nag-aaral na rin ako sa coffee shop or sa library. Kasi, totoo lang, parang feeling mo meron kang cabin fever, yung sobrang utal na utal ka na sa loob ng bahay mo na ayaw mo na doon mag-aral. Outside of your house, sa coffee shops, dahil minsan mahal yon, at saka sa law library ng law school mo, pwede ka rin mag-aral sa mga public libraries. Sa Quezon City Public Library, tahimik doon, disiplinado mga tao, courteous yung mga staff, air-conditioned, well-lit, what more can you ask for? Plus, sa area ng Quezon City Public Library, doon sa may City Hall, may mga branches yan eh. Maraming coffee shops, kung kailangan mo ng kape, maraming kainan pag nagutom ka. Kung nagustuhan mo ang video nito, please give it a thumbs up. And share mo na rin tong video na to sa mga social media sites. Mag-subscribe ka na din at hit the bell notification para ma-update ka ni YouTube kung kailan ako mag-upload ng aking mga videos. Ngayon, the manner of reviewing for the Philippine Bar exams, simple lang naman. Kailangan mo ng disiplina sa pagsunod ng iyong review schedule. Whatever happens, just follow the review schedule and you'll be fine. Now, you might be wondering, paano kung nabitin ka? Just stick to the plan. Kung within 10 days, hindi mo na-complete yung review mo for, say, labor law, move on to the next subject. Kasi kung hahayaan mo sarili mo na wag sumunod sa review schedule, for example, okay, bigyan ko itong another 2 days, itong subject na to, then move on ako sa next. Mangyari nang down the line, pagdating sa dulo, wala ka ng oras para i-review yung ibang subjects na kailangan mo pang i-review. Ang mas magandang suggestion ko dyan, bilisan mo ang pag-aaral sa susunod na subject. For example, be more disciplined. Imbis na mas marami kang tulog, mas konti. Or you're doing chores, then bilisan mo yung paggawa ng chores mo so you will have more time to study. Then pag natapos mo na yung subject na yon, then you will have extra time to go back dun sa subject na nabitin ka. Now, stick to one. Anong ibig sabihin nito? Hindi ito yung iniisip mo. Stick to one material when reviewing. One law book, one caudal. Kasi at the end of the day, mas effective na nabasa mo ng maigi ang isang law book kesa naman minadali mong basahin ang gabundok mong review materials. Medyong off na ako. Please pagbigyan niyo ako. I've been recording since 12 midnight, just bear with me. At kung may tanong ka o may gusto kong sabihin tungkol sa video na ito, huwag kang mahiya mag-comment sa baba. Sasagutin ko ang mga comments ninyo to the best of my knowledge, at kung hindi ko man yan masagot, sigurado ako isa sa mga viewers natin ay masasagot ang mga tanong mo. In my case, ito ang naging isa sa mga pinakamalaking problema ko. Nung nag-take ako ng 2012 Philippine Bar Exams, bumaksak ako dahil binasa ko ang gabundok kong review materials. Sasabihin ng friend ko, "Uy pare, ito, lalabas to for this particular subject. Kailangan basahin mo to." Babasahin ko naman. E di, basa ako ng basa na napakadaming bagay. Hindi ko ganong nanamnam yung aking review. Primary review materials, which is yung, at the time, yung mga law book reviewers ko. Then, isa ring naging problema ko, hindi ko sinunod ang aking study schedule. Talagang pagdating nung dulong-dulo na, nag-cram talaga ako. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, follow your review schedule, you will thank me for it. Then, isa rin pagkakamali ko nung first time nag-take ako ng Philippine Bar Exams. Wala akong exercise, I wasn't sleeping properly, I was eating poorly. So, I'm here to tell you na mas importante pa kaysa sa iyong review na nakatulog ka na maigi, kumain ka na maayos, at nag-exercise ka na. Kasi pag nakapag-exercise ka before ka mag-start, for example, ng iyong review, magandang feeling eh. Hindi ko alam kung paano ko i-explain yon. Pero magandang feeling mo, ganado ka mag-aral. Then, syempre, kung puyat ka, di hikab ka ng hikab, mas mabagal tumakbo yung utak mo. Then, pag pangit ang diet mo, mabigat yung feeling mo, yung alam mo yun, hindi ka nakakapag-concentrate sa iyong pag-aaral. So, ang suggestion ko lang naman is eat lots of fruits and vegetables.
Di baling konti lang yung kanin, then madami yung ulam, then cut down your sugars. Then get enough sleep. However, yung enough sleep, very subjective yan. Depende yan sa iyong katawan. So you need to be aware of your own rhythms. Again, uulitin ko lang, pag pinabayaan mo ang sarili mo, makapag-aral ka man, you will be very inefficient in terms of time. Mas maganda pa na pag feeling mo ay pagod na pagod ka na talaga at wala nang pumapasok, mag-nap ka. Pag sabi mo, oh my God, sayang yung oras, ayoko mag-nap. Pag nag-nap ka, malay mo, mas efficient ka down the line. That's time save. Also, kung papabayaan mo naman yung diet mo at saka you're not going to exercise, tanda mo, most of the time nakaupo kang nag-aaral. Pag nakaupo kang mag-aaral, dahil kain ka ng kain, then ang hindi pa maganda yung types ng food na kinakain mo. That can affect you also psychologically. Dahil pag tumaba ka, you might lose self-confidence. When you lose self-confidence, believe it or not, mas iisipin mo pa na tumaba ka kesa sa iyong pagre-review. Please consider supporting me on Patreon kung gusto niyo akong tulungan i-offset ang ginagastos ko sa paggawa ng mga videos na ito. Also, kung susuportahan niyo ako sa Patreon, ay mapapaganda ko ang kalidad ng aking mga videos at mapapadalas ko ang aking mga uploads dahil makaka-hire ngayon ako ng mga taong tutulong sa akin or ma-afford ko ang mas powerful na computer para mapabilis ang aking edit. Ang isa sa mga pinaka-importanteng bagay na tinuro sa akin ni late Dean Riano, yung management ng stress sa pag-take ng Philippine Bar Exams is half the battle. And he believed in that so much na paulit-ulit niyang sinabi yun sa amin. And he also said na if mas mataas ang stress levels mo, mas hindi ka makapag-aral. And ito pa mas importante, mas mataas ang stress levels mo, mas hindi mo marerecall ang mga tamang sagot at yung mga pinag-aralan mo pag sumasagot ka na sa Philippine Bar Exams. And I have to agree. Hands down, I have to agree. Kasi na-try ko na yun. Minsan sobrang stressed ako. Nasa school ako, tinanong ako ng professor ko, okay, what is this, this, and this, and this? Alam ko, inaral ko yung kagabi lang. Hindi ko siya ma-recall dahil stressed out ako. It happens. And for these reasons, you must manage your stress. The bar exams is all about managing stress. So kung wala ka man ma-take away sa video na to, please take this away. You need to manage your stress sa review phase all the way hanggang matapos mo ang bar exams. And of course, pag nagre-review ka, huwag kang manghinayang mag-take ng breaks. They're very important. Meron ka lang limited attention span. After 2 hours, 2.5 hours, take a break. Pag by the time na bumalik ka, mas refreshed ka na, mas marami ka at maaral, mas mabilis ka na rin makapag-aral. In my case, during my breaks, ang ginagawa ko, nakatayo ako. Nakasandal sa pader, dahil nasa bahay lang ako eh. Nakapikit. Then, naka-alarm lang yung phone ko. After 30 minutes, balik na uli ako sa pagre-review. Then set aside time para ma-visualize mo yung law. Paano ba yun? Ginagawa ko lang ito para sa mga frequently asked questions, yung mga more than 5 or 6 times above. Ang ginagawa ko, nag-set aside ako ng 15 minutes pagkatapos kong basahin yung particular topic na yon na frequently asked. Tapos ang gagawin ko, imagining kong sarili ko arguing that particular topic sa harap ng judge at meron akong kalaban na kumukontra sa akin, which is the opposing counsel. So nakikita ko sarili ko inside the courtroom. Inanamnamin ko yun. Yung pag-argue na yun. Nanamnamin ko yun. Anong nangyari, believe it or not, nare-retain ko yun. Kasi minsan, isipin ko, oh, si judge, naka-robe, ganito yung kulay ng kanyang buhok. Tapos si opposing counsel, ito yung kulay ng kanyang damit. Kasi sineset ko na yung stages in full visualization to Then pagdating ko sa bar exams, naalala ko, ay si judge, puting buhok, then si ganito, red na damit. Ito yun, naalala ko na siya. It will help you recall the information pag ganun ang ginagawa mo. Of course, again, iba-iba tayo. If ganyan ka rin mag-aral, good for you. If hindi, you might want to try it. Kung na-try mo na siya before, then try it again. Maybe, just maybe, it can help you. Isa pang tip para ma-recall mo yung topic na inaaral mo is gumawa ka ng flowchart ng buong subject ng inaaral mo. Yung flowchart na gagawin mo ay yung relationship ng bawat topic within the subject with the other topics sa loob din ng subject na yun. Ang purpose ng isang flowchart ay para ma-visualize mo kung paano gumagalaw yung batas mismo. Sa simula, i-chart mo lang yung relationships base sa kung paano mo siya binasa sa libro. As you go on at naalala mo na, oy, ito, pwede ko i-relate dito, then go back to your flowchart and make a note na ito, dapat mo i-relate sa ganitong topic. Kung kaya mo idugtong yung flowchart ng topic na yun dito sa topic na to, pagdugtongin mo yung flowchart.
Basta ang goal mo sa flowcharting, pagkatapos mo ng first reading mo, kompleto mo na yung flowchart mo. And in my case, it helped me understand remedial law. Kasi hindi ko maintindihan remedial law dati. So just to help my sanity, ginawan ko ng flowchart yung buong remedial law nung nag-take ako ng 2015 bar. And lo and behold, it paid off kasi highest grade ko nung time na yun is remedial law. And believe it or not, kahit na yung mga bar reviewers, they are also doing this, yung flowcharting. Case in point, si Attorney Lumbera, yung reviewer's tax, yung table na pinapresent niya sa kanyang review, yung very, very useful table na yun. At dahil sa table na ginawa ni Attorney Lumbera, natuto ako ng tax. When you're flowcharting, hindi kailangan perfect yung flowchart mo. May mali man yan, okay lang. Kung may kulang yan, okay lang. And hindi naman din kailangan sa isang page lang na notebook mo. Your flowchart can encompass many pages of your notebook. Ang pinaka-importanting goal lang ng flowcharting ay matutulungan kanyang intindihin yung relationships ng topic within that subject. Akin, ang notebook ko mismo, nandito na sa mga yung notes ko, nasa mga Kodal ko at mga libro ko na mismo. Bakit ko pa i-duplicate yun kung all I have to do is read that particular section ng Kodal or read yung particular section ng law book na yun? Or kung hindi ka nag-notes before at ngayon ka lang nag-start, pwede sa flowchart mo mismo, nandun yung notes mo. For example, filing answers. Ano yung nandun sa flowchart mo? O if not filed answer, maybe declare default. So, pag tinignan mo yung flowchart mo, alam mo na kagad kung ano yung topic na yun dahil nandun yung notes mo. Ang advantage naman ng style na ganito, pag yung yung notes mo nandun na sa mismong flowchart, yun na yung gagawin mong pre-week mo. Pag mag-aaral ka sa labas ng bahay mo or mag-aaral ka sa labas ng library, just bring your flowchart, yun na yung aaralin mo. In my case, I still have to bring my books and my Kodals dahil yung notes ko nandun. But then again, the flowchart helped me during my pre-week. Ngayon, regarding enrolling in a review center, it's up to you. Kung may budget ka, may time ka, go ahead. Pero you cannot use the review class as an excuse para hindi mo sundin ang iyong study schedule. Ang study schedule mo, hindi kasama dyan ang iyong review class. Ang study schedule ay for reading. As a matter of fact, reading your materials for review is much more important than attending the class. Kasi sa class, kung meron kang kaibigan na ni-record yun, pwede mo nang pakinggan pag nagdadrive ka when you're doing something else. And not all reviewers are created equal. Suggest ko lang sa'yo na i-sort out mo na kung sino ang mga gusto mong attendan. This particular reviewer, magaling, attendan mo siya. Itong particular reviewer na to, jive kayo ng utak, attendan mo siya. You don't have to attend every single class or reviewer kung saan ka nag-enroll. Pero make sure to take the mock bar. Kung merong mock bar ng school mo, doon ka mag-take ng mock. Kung may mock bar ng review center mo, doon ka mag-mock bar. Do not skip the mock bar kasi tutulungan ka niya na ilabas kung saan ka may hina. Pag nakita mo na mahina ka dito, review. Pag nakita mo malakas ka doon, pwede mong i-cut down yung review mo ng konti doon sa side na yun. Taking the mock bar, training mo yan para mag-present ng good answer. And tuturuan ka rin niya na i-apply kung ano yung natutunan mo. Again, para na ako sirang plaka pero uulitin ko pa rin, the bar exam is a beauty pageant. The presentation of a good answer is key in hurdling it. Sa Philippine bar exams, it doesn't even matter if you get the correct answer. Paano ko nasabi yan? Basahin mo yung bar bulletin number 4 for the 2019 bar exams. From start to finish, karamihan ng mga bar tips doon na makikita mo refers to presentation ng answer and at the same time, yung test-taking skills mo. Case in point doon sa nasabing bar bulletin, ito siya, naka-display ngayon siya sa inyong screen. Basahin at namnamin nyo, I'll give you a few seconds. Ang pinaka-takeaway mo dapat dyan ay basic principles of law to understand and communicate in the English language. In other words, kung tama ang sagot mo pero hindi mo naman mapakita dun sa examiner na tama nga talaga ang sagot mo, then you will not get good grades. Conversely, kahit na mali ang sagot mo pero you were able to communicate dun sa bar examiner na tama ang sagot mo, then you will get good grades. Ngayon, for more bar exam tips, please watch this video over here sa iCard na to. Click mo lang pagtapos ka na sa video na ito. Ngayon, going back to note-taking. Yung notes na isusulat mo, dapat condensed version na kung anong binasa mo. Kung gusto mong i-quote yung buong
binasa mo, ilagay mo lang dun sa notebook mo kung saan mahanap yon kesa isulat mo pa siya. Pero kung gusto mo talagang sulat yon, then make sure na gawin mo siyang handwriting exercise. Ngayon ay pinapakita sa screen nyo yung kaninang diniscuss natin tungkol dun sa bar bulletin number 4. Ang summary nito ay nandito na ipapakita ko ngayon sa screen nyo. Important basic principles of law and command of the English language. Ganyan ang pag-note taking. Napakahaba nun, pero na-condense mo lang ito. How many words? Pag nagkasakit ka, pag napagod ka, no ifs, no buts, pahinga. Bawal mag-aral, pahinga. Bakit? Pag may sakit ka, hindi ka naman di makakapag-aral na maayos. Pag nagpinilit mong katawan mo, lalo kang magkakasakit, tatagal ka ngayon. Pag pagod ka, mabagal ka naman din, pahinga ka lang. Pag nakarecover ka na, mas effective ka pang makapag-aral at mas marami kang maaral kesa nung pinilit mong sarili mong mag-aral dahil pagod ka na or may sakit ka. If nagigilty ka sa downtime na kinakain ng iyong sickness or during the time na fatigued ka or burned out ka, edi be creative. Use the time na may sakit ka or whatever na mag-distress. Read a book, watch anime, watch a movie sa bed mo. It's totally up to you, totally up to your creativity kung paano mo ito twist yung lemon na yan into lemonade. Pagdating sa pre-week mo, just use your notes na nagawa mo na. It's very effective. Then, nagawin mo lang, paulit-ulit mo lang basahin yung notes mo from start to finish. Within the week, kaya mong gumawa ng at least man lang one reading of your entire notes na ninamnam mo. You can do 2 to 3 easily dahil naaral mo na yan eh. Parang review lang yan eh. Dadaanan mo lang, mabilis mo lang mauubos yan kahit napakahaba pa ng mga notes mo. Then, during the pre-week, wag mo nang basahin yung mga pre-week notes na kumakalat galing sa mga law schools or whatever fraternity. Kahit na sinabi nilang, uy, may leakage dyan. You're just wasting your time. Just focus on the frequently asked questions. Pagdating sa exam, kahit na hindi mo makuha yung saktong sagot, basta you're within the ballpark, you would still get good grades. And you can only do that if naintindihan mo at inaral mo ang lahat ng mga frequently asked questions at the very least during your pre-week. Ang Sabado before the first bar Sunday is dedicated to resting and managing stress. Distress all you want, magpamassage ka, kumain ka, do everything that you need to do. Basta pagdating ng bar Sunday, dapat relaxed ka na and you're ready to take the bar and you're well rested. Ngayon, kung talagang hindi mo matis at kailangan mo mag-aral during the Saturday, make sure na mag-start ka mag-aral ng umaga, then maximum, wag mong palagpasin, 6 p.m. dapat on the dot. Tapos ka nang mag-aral at hindi ka na mag-aaral onwards. Then mag-exercise ka na kung gusto mo and do whatever it is you want to do. Maglakad ka ng how many hours that you need until na exhausted ka na. Pagdating mo sa bahay, ligo ka. Pagdating mo sa kama mo, sure ball tulog ka dahil pagod ka. The next day, you will feel better. And yung mga last minute tips, huwag mo nang basahin yun. There's no point. Pag ginawa mo ng tamang review mo and ginawa mo ng tamang pre-week mo, then you have everything you need para makasagot ka dun sa bar exams. Nasa presentation skills mo lang at nasa test-taking skills mo lang kung papasa ka. Kasi totoo lang, there's no point in cramming all those lahat ng information yan sa utak mo. Minsan yung last minute tips, ang haba eh. Kaya mo ba bang namnamin yan or basahin yan? Maybe it will just stress you out and mentally tire you. So yan na lahat ng tips na kaya kong ibigay sa'yo. I hope may napulot kang kahit ano na makakatulong sa'yo to pass the bar next year. So God bless you. Hanggang sa muli, ako si Bacon Palacio and I'll see you in the next video.